Earthquakes ang naitala ng PHIVOLCS sa nakalipas na 24 oras sa Taal Volcano. Dito yan sa Batangas. Nakapaglabas din ang main crater ng Taal Volcano ng usok o steam-laden fumes na may taas na 5 metro. Gani, nasa alert level 1 pa rin ang bulkan dahil sa abnormal na aktibidad nito. Ibig sabihin, babala ng PHIVOLCS, posible pa rin ang biglaang pagsabog ng Taal Volcano. Kaya mahigpit ang kanilang paalala sa mga residenteng nasa Volcano Island o Permanent Danger Zone na makipagtulungan sa kanila. Ayon sa PHIVOLCS dito sa Batangas, 3 bayan at 3 barangay ang sakop ng Permanent Danger Zone. At noon pang nakaraang taon ay mahigpit ng pinagabawal ang pagbalik ng mga residente. Sabi ng otoridad gani, nakipagtulungan naman sa kanila ang mga fishermen pero hiling ng ilan sa kanila, sana habaan pa ang 3 oras sa palugit na ibinibigay sa kanila. Lalo't kailangan din nilang i-check ang mga alagang hayop at ari-arian dahil may insidente ng nakawan noon. Sabi ng Coast Guard gani, ang scheduled visit ng mga mangingisda ay bahagi lamang ng paghahanda ng lokal na pamahalaan ng Batangas. May logbook sila ng mga mangingisda para matukoy kung nakabalik ang mga ito pagkalipas ng ibinigay na window hours. Relaxed ang ilan sa mga residente dahil wala naman silang nararamdamang pagyanig ng lupa. Pero payo ng PHIVOLCS, dapat pa rin maging alerto. Nasa evacuation center sa Tumaway ang ilang nailikas. Bagamat may ayuda mula sa pamahalaan, kulang pa rin nila kaya kinakailangang magbalik ng kanilang mga asawa sa pangingisda kahit saglit lamang.